Good day, everyone! Are you ready to learn from what we are going to discuss now? First of all, I want to introduce myself. My name is Samantha Gail B. Cangayaw from ABM 11 and my chosen topic is Piecewise Function. Did you already hear about this topic before? But before anything else, in this lesson, we're going to focus in evaluating piecewise function. A piecewise function is a function that can be broken up into many parts. Let's say we have example here. So, example number 1, sabi dito, f of x is equal to 6x minus 5 when x is greater than to 2. And nasabi natin kanina that having a piecewise function, this can be broken up into many parts. So, we have another part here. Let's say 3x plus 8 when x is less than to 2. So, let's find, no? Sabi dito, letter A, f of negative 3, and letter B, f of 3, and letter C, f of 8. So, i-evaluate natin, 'di ba, kung ano yung magiging sagot dito sa given na hinahanap. 'Di ba? So, umpisahan natin sa letter A. No? So, letter A, sabi dito f of negative 3. So, kung mapapansin natin, saan ba siya kabilang? 'Di ba? Sa restriction na makikita natin dito, saan ba kabilang yung negative 3? Diba? Kung makikita natin, mabibilang yung negative 3 doon sa x is less than to 2. Paano natin nasabi yun? Diba? Kasi ang negative 3 is less than siya ng positive 2. Kaya yun yung sagot natin. Diba? So, ang masusulat natin dito is 3x plus 8. Ayan. Diba? So, after nyan, diba, is substitute natin yung value of x, no, yung negative 3 is ipapalit natin dun sa x. 'Di ba? So sabi dito, yan, 'di ba? So 3 times negative 3 plus 8. Yan. So next na gagawin natin is ipagta-times muna natin yung 3 times negative 3. At ang sagot is negative 9. So, bring down lang natin plus 8. Negative 9 plus 8 is equal to negative 1. So, yan po ang sagot sa letter A. So, proceed po tayo doon sa letter B. Diba, ang hinahanap po doon sa letter B is f of 3. No? So, f of 3, saan ba nabibilang itong f of 3? Let's say, doon siya sa x is greater than to 2. Kasi nga, mas greater siya. Mas malaki yung 3 sa 2. Kaya doon natin siya ilalagay. Diba? Doon sa 6x minus 5. So, siya yung ilalagay natin dyan. Yan. Diba? So, after nyan, yun lang, ipapasok lang din natin sa x yung positive 3 doon sa given. Diba? So, next dito, ayan. So, 6 times 3 minus 5. So, ita-times muna natin yung 6 times 3. Diba? And bring down the negative 5. Ayan. So, ang sagot is 18 minus 5. So, anong sagot sa 18 minus 5? And answer is 13. Yun. So, ayan po yung sagot sa letter B. And sa letter C naman tayo, hahanapin natin, diba, kung ano yung nawawala. Or ano yung sagot? Diba? In letter C, let's say, f of 8. Yan. F of 8. So, saan ba siya nabibilang? Alam naman natin na mas greater siya doon sa 2. So, ilalagay din natin siya uli doon sa 6x minus 5. Kasi x is greater than 2 siya. Kasi 8 siya, diba? So, ilalagay natin 6x minus 5. And yan. Diba? So, ilalagay lang din natin yung 8 doon sa x. Diba? So, 6 times 8 minus 5. No? So, unahin muna natin at ipag-times yung 6 times 8. Yan. And answer is 48. And bring down natin yung negative 5 and 48 minus 5.
And answer is 43. Ayan. So, ganun lang ang pag-evaluate ng function or sabihin nating piecewise function. Ang mahalaga ay familiar po tayo dito sa mga inequality sign. And let's proceed to the second example. So, example number 2. Sabi dito, f of x is equal to 5x plus 2 when x is greater than or equal to 10. In another part, x cubed minus 2 when x is less than to 2. And negative 2x plus 4 when x is greater than or equal to 2. So, let's find. Sabi dito, letter A, f of negative 1, and letter B, f of 14, letter C, f of 4. So, evaluate natin yung A to C. Sabi dito sa letter A, f of negative 1. So, saan ba nabibilang ang negative 1? Doon sa given. Diba? Doon sa restriction na sinasabi. So, kabilang po siya doon sa x is less than to 2. Kasi alam naman natin na mas less than yung negative 1 sa 2. So, isusulat natin dyan is x cubed minus 2. Kasi dun nga po siya kabilang. No? So, i-substitute lang natin yung value of x. And dahil dyan, na-substitute na natin negative 1 times cube and minus 2. So, ito times lang natin yung negative 1 by 3 times 3. Diba? And, ang sagot po is negative 1 minus 2. So, ang answer po dyan sa negative 1 minus 2 is negative 3. So, yan po sa ating letter A. Let's proceed to letter B. Sabi dito, f of 14. So, saan po ba nabibilang yung f of 14 doon sa restriction, doon sa given na binigay? Diba? So, nabibilang po siya doon sa x is greater than to 10. Kasi nakikita natin na mas malaki nga yung 14 sa 10. So, mas greater than siya. So, isusulat natin dyan, no, ilalagay natin dyan yung 5x plus 2. Kasi dyan po siya nabibilang. Ayan. So, after nyan, isubstitute lang natin yung value of x, no, dun sa nilagay. So, 5 times 14 plus 2. Diba? And after po nyan, 5 times 14 is 70. And after nyan, plus 2, 70 plus 2 is equal to 72. So, yan po yung answer sa ating letter B. And let's proceed to letter C. Yan. Diba? So, f of 4. So, saan naman po nabibilang yung f of 4? Sabihin natin siya, nabibilang siya doon sa x is greater than or equal to 2. Diba kung kanina nga kasi greater than to 10, kaya napili natin yun yung 14, napili natin yung greater than 10. So, dito naman sa f of 4, mabibilang natin siya doon sa greater than or equal to 2. So, ilalagay po natin dyan is negative 2x plus 4. Yan, substitute lang natin yung value of x. No, yung 4, ilalagay natin siya doon sa x. Diba? So, negative 2 times 4 plus 4. Yan. So, negative 2 times 4, ang sagot po is negative 8. And negative 8 plus 4 is equal to negative 4. Okay naman, let's proceed to the third example. So, example number 3. Sabi po dito, f of x is equal to 4x minus 2 when x is less than to negative 2. Next is 7x plus 5 when negative 2 is less than or equal and x is less than to 2. Next naman po is x squared plus 2 when x is greater than or equal to 2. So, let's find, no? A
Letter A, f of negative 3. Letter B, f of 0. And letter C, f of 5. And letter D, f of 2. So, unahin natin yung letter A. Hanapin natin siya kung ano yung sagot. Diba? So, letter A muna tayo. F of negative 3. So, saan po ba siya nabibilang dito sa ating given or restriction? So, nabibilang po yung negative 3 doon po sa x is less than to negative 2. Diba? Kasi sinasabi natin mas less than siya sa negative 2. So, isusulat po natin siya dyan, no? Yan, pipiliin po natin yung 4x minus 2 kasi dyan po siya nabibilang. No, ayan. So, substitute lang po natin yung value of x dun sa ilalagay natin yung negative 3 doon po sa x. No, so, ganyan po ang kalalabasan. 4 times negative 3 minus 2. So, times muna natin yung 4 times negative 3. And the answer is negative 12. And after nyan, i-minus natin siya sa 2. And ang answer is negative 14. Ayan po. Ayan po yung sagot sa letter A. And next naman po, letter B is f of 0. So, saan po siya nabibilang? So, nabibilang po siya dun sa ating restriction or dun sa ating given. Dun po sa negative 2 less than or equal x less than to 2. No, kasi nakita natin mas less than nga siya sa 2. Kaya yun po yung pipiliin natin dito. So, 7x plus 5. No, substitute lang na ulit natin yung x. No, yung value of x, yung 0, ilalagay natin sa x. No. And ayan. So, 7 times 0 plus 5. So, 7 times 0, alam naman po natin na 0 ang sagot. And 0 plus 5 is equal to 5. Ayan po. Ayan naman po yung sagot sa letter B. Diba? Ganyan lang po kasimple. And letter C, no? F of 5. So, saan po ba nabibilang yung 5? So, sabihin natin nabibilang po siya doon sa x. No? Sa x is greater than or equal to 2. Kasi nga, mas greater than nga siya doon sa 2. Diba? So, lalagay natin siya dyan, no, sa x squared plus 2. No, substitute lang uli natin yung x, no? Yung 5, ipapalitan natin doon sa x. Diba? So, ganyan lang po is 5 raised to 2 plus 2. No. And after po nyan, pagka-times lang natin yung 5 sa exponent of 2. No, 5 times 5 is equal to 25. And 25 plus 2 is equal to 27. So, ayun lang po yung answer sa letter C. And let's proceed sa ating last, no, letter D. No, so, ang hinahanap naman po is f of 2. No, saan po ba yung nabibilang yung f of 2 dyan sa ating given, sa restriction? So, nabibilang po siya uli doon. No, sa x is greater than or equal to 2. Bakit doon natin siya binilang or doon natin siya nilagay? Kasi nga, equal nga po siya doon sa given, which is yung 2, no, na hinahanap. Yan. So, ilalagay lang po natin is x squared plus 2 kasi dyan po siya nabibilang. No, so, substitute lang uli natin yung x, no, ilalagay natin dyan yung 2. No, so, 2 raised to 2 plus 2. So, pagta-times lang natin yan, yung 2 sa ating exponent, which is 2 times 2. And answer is 4. And 4 plus 2 is equal to 6. Ayan. Ngayon naman, let's try to solve itong ibibigay kong activities para nang sa ganoon ay mas lalo natin siyang maintindihan at mapalawak pa ang ating mga kaalaman. You can pause this and take your time to solve this. And after you pong masagutan, you can play again and let's check your answers. Time's up. Let's check your answer. So, simulan natin sa number 1. Diba sabi doon, f of x
is equal to x plus 4 when x is greater than or equal to 0, and x minus 3 when x is less than to 0. So, let's find out, diba? Letter A, f of negative 1. Letter B, f of 3. Letter C, f of 5. Simulan natin sa letter A. No, napakasimple lang nito. And I know na magiging tama yung sagot natin dito. Diba? So, letter A, f of negative 1. So, saan ba siya kabilang dito sa ating restriction or dito sa ating given? No? So, yung negative 1, kabilang siya doon sa x is less than to 0. Dahil nga, less than to 0 siya kasi nga mas less siya doon sa 0, yung negative 1. So, ang sasagot natin dyan, lalagay natin, is x is minus 3. Yan. So, i-substitute lang natin ulit yung value of x, yung negative 1, ilalagay natin sa x. Yan. So, mangyayari, so, negative 1 minus 3. And negative 1 minus 3, ang sagot is negative 4. So, ayan yung answer for letter A. Next naman, letter B. No, f of 3. No, so f of 3, saan ba siya kabilang? So, kabilang na siya doon, no, kasi greater than na siya to 0. So, ang magiging answer is x is greater than or equal to 0. So, ang sagot dyan is x plus 4. No? And after nyan, ay isa-substitute natin ulit yung value of x, yung 3, ilalagay natin sa x. Ang mangyayari, ganyan. Diba? So, 3 plus 4. So, 3 plus 4 is equal to 7. Ayan. So, ayan po ang answer sa letter B. And next naman po is letter C. No, f of 5. So, kabilang uli siya doon sa greater than 0. So, ang mangyayari, ganun din ang sagot. X plus 4. Substitute natin uli. 5 plus 4. And ang sagot po dyan is 9. Ayan. So, number 1, ayan po yung mga sagot. Let's proceed to number 2. Sabi dito, f of x is equal to x minus 1 when negative 5 is less than or equal and x less than negative 2. Next is 4x plus 5 when x is greater than or equal to 3. And 3x plus 3 when 3 is less than and x is less than to 3. Let's find out. No? And letter A, f of negative 5. Letter B, f of 3. Letter C, f of 2. So, unahin natin yung letter A. No? F of negative 5. So, saan ba kabilang sa given, sa restriction, itong negative 5? So, sa kabilang po siya doon sa negative 2. Diba? Less than negative 2. So, ang answer is x minus 1. Substitute natin uli yung negative 5, ilalagay natin sa x. So, ang mangyayari ganyan. Diba? So, negative 5 minus 1. So, ang answer is negative 6. Ayan yung answer sa letter A. And letter B, f of 3. No? Saan kabilang ang f of 3 dito? Diba? So, kabilang po siya doon sa may equal, diba? Which is yung greater than or equal to 3. No? So, ang answer natin dyan is 4x plus 5. No? So, 4 is substitute natin yung x. Ang mangyayari, no? 4 times 3 plus 5. So, 4 times 3 is 12. And 12 plus 5 is 17. Ayan. So, po yan po ang answer natin sa letter B. Next naman po is letter C. F of 2. So, sa kabilang yung 2 dito dahil mababa na siya sa 3. No? So, less than 3. Diba? So, less than 3. So, answer po natin dyan is 3x plus 3. Substitute natin ulit yung number 2. No? So, 3 times 2 plus 3. So, 3 times 2, 6. And 6 plus 3 is 9. Yan. Ayan po yung answer sa number 2.
Yan. Let's proceed to number 3 and last. No, sabi dito, g of x is equal to 8x plus 2 when x is less than to 0. And x minus 5 when x is greater than or equal to 0. So, let's find out. No, g of negative 2 and g of 6. No, so, unahin natin letter A. G of negative 2. So, saan po nabibilang yung negative 2? Alam naman natin, no, less than na siya to 0 dahil negative na po siya. So, ang mangyayari, ang sagot po dyan is 8x plus 2. No? And substitute natin yung negative 2 sa x, no? Lagay natin doon. So, 8 times negative 2 plus 2. And answer is negative 16. And plus 2 is equal to negative 14. Ayan po ang sagot sa letter A. Letter B, ang hinahanap naman po is g of 6. So, saan po nabibilang yung 6? Alam naman po natin na mas greater than na siya sa 0. So, ang sagot po natin dyan is x minus 5. No, substitute natin ulit yung value of x. Yung 6, ilalagay natin sa x. So, 6 minus 5 no, is equal to 1. Again, thank you everyone. Sana marami kayong natutuhan at nakuha kaalaman. Thank you for answering our activities and mag-iiwan lang ako ng isang mathematical quote from William Paul Thurston. He said, mathematics is not about numbers, equations, computations, or algorithms. It is about understanding. So, thank you very much and God bless you all.